Tay Brad, kini ako sinilas ba? Dugay na kayo sa kuha. Arang ligon na ni. Binatag ni sa lulo. Taka na, ligon kayo na. Kanina eh, Brad. Hinaran sa lula. Di ko, mas dyan eh. Karante. No? Di pag-isi oh. Asaba mo doy. Kagdos, ramlas merkado. Laka! Wan. Ito lagaw. May paang yung burbani. Ha, naman. Oh, Kawawin sa noy. Oh, sarap. Wah, judangan dai. Apa kayo ra magtoron? Li. Nawa luyo. Tuy guapa luyo. Li. Sabi linis-kinis luyo. Pergi kaligog lurin ba? man. Napumutuon ninyo eh. Guwapa. Guwapa, labig lawas, pero batignaw. Sus! Ako bitaw. Ako siyang gipalitan bubot. Kitagaan ako 6'5". Pero gibiyaan nga po ko niya. Sakit kayo sa akong buhot. Walang, di na ako maguyab-uyab. Tanawa lagi luy. Luy tanawa lagi ba? Guwapa lagi kayo. Kaya. Para lagi upo. Tua ba? Tua. Kaya. Unsa naman jud? Guwapa ba? Tanawa. Kimiの虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード噂の Dreaming Girl 忘れないでKanang, pwede man siguro no nga. Brad, pwede man siguro nga. Uyab-uyab utro no? Magaling kang kupal ka. Pwede. Hadlok mo okay. Matigulang ko ba? Ya. Wa ko'y liwat, wala mo alalay na ko. Mo jud. Hadlok ko. Sige mo, Brad. Alibang ko ay mo ilo. Sakto. Wala alalay na ko, kaya mo ko'y liwat. Sakto lagi. Ikaw guli sakto yung kaloy. Gani. Sakto yung kaloy. Kung matuog ka, wa kay magakos. Sakto gakos ra ka. Manyak utang dako ha. Manyak oy, manyak. Ha? Ako pa rin muloy. Nailahon ko na ba? Tawid. No. Sakto. Pero, maulaw. Brad, kay balok ka, pangit kay ta. Butot pa dyan kay ta. Kaya pa itong kulor, itom kayo. Nag-jacket na yung puti. Ang dili mailhan nga itong ko. Ang sabang kaloy, wa man ka self-confidence. Self-confidence? Kan ba self-confidence? Self-confidence? Bulok ka. Ingon gani ko. Sa tao ka ginawila ba talaga kasi mapapaskindir mo ka balok ginako naila ko. Nailahon ako ng bayhana karon. Ayo kong number na niya pagto. Para juga ayo jud. Nabulo ako yung uyab. No. Ay sabra na. Ako na siya ilailahon. Kana luy kana. Ako jud sing ilailahon. Alag kulpaan ko ba? Uy, higa. Kanang pwede kong ila-ila. Oh. Iloy di ay. Salumi. Buta si pangani sa lumi. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang minamahal ko? Sumpa ko. Si Iloy. Nyaloy. Yan ako ba? Yay! Pagkabagtik sa akong amigo! Yan ako. Kini plano kadaan. Narungi na to pagplano. Sige. Sulti po mo ko sa inyong mga unahan ha. Sige. Atong sundan silang balay. Hindi kana. Atong ila-ilahon. Ay dili. Atong tan-awon ug asa ilang balay. Ano na. Atong siya sundan ha. Kana. Ayaw pagsapa. Lagi. Ha? Tarong mo ba? Lagi. Sige. Saya tingin ano. Naman.
Bro, magisundan ko. Kasi siguro yung tiyanak diri ba? Nagibiyaan anak nila. Nagibiyaan anak yun. Ay, yes. Asam ikan. Biyaan ko. Sama-sama. Gini. Windot kayo ng balay, Loy. Dutin kayo gani. Napa sila swimming Loy, napa sila swimming pool, Loy, oh. Swimming pool. Bugo din na swimming pool, Loy. Sama na, usap na. Di lagi na swimming pool. Usap lagi na. Sapa na. Ikaw may bugo. Hindi lagi. Di ba sapa? Sapa lagi na. Naglaro ng dagat, no? Sapa na. Swimming. Ay, lagi mo sapa. Ay, sapan. Tignan ni Ron. Loy, batong Loy. Sapan. Na Loy, dagan Loy. Ikaw na ba? Namto yung sunod na ako. Latawaan din yung lugar mo, bro. May tiyanak din na pita. Or, hindi, tikbal lang ka ha. Bangun. Pagdalik mo! Anong kailangan kong gawin? Masakpan ba ka sila? May sumpay pa! At ani ang kanang yugto ninyo itong sugilanon! Sumpa ko Iloy o Salome! Swimming ka. Hindi ko mag-ilan. Iloy na iko. Kaya, magkatawa may noon mo. Okay na kayo ito. Bahala mo sa bahalan! Salome! What's up, ma'am? Oh, salamat kay giuman ninyo ang among video. Kung nagustuhan ninyo ang among video, please hit subscribe, like, and share. And don't forget guys to hit the notification bell para mas updated po na ang among video. O karon, shout out sa data kay nagani may gusto mo po shout out guys, and this is the chance yung shout out kami, and here I go, direct. Shout out tayo kay Yasmin Rose, Andy, Pambasan, and Juby Claire from Magallanes. And shout out tayo kay Miracle Pintian Mantao from Kapkabon. Shout out tayo kay Sinalin Ugumon, Kapiltes from Calayan, and Ria Crystal Mahang from Yoro. Shout out nga pala kang Ezekiel Glaton and Jalbert Duero and Dilo Tilido from Antungalon. Yes! Shout out to kay Victor Din Sotero Topas from Taligaman. And last, shout out tayo ko kay Nora Beth Vicerel Mantilio from Bohol. And Jami from Taligaman. Jandel Di Moral Awa from Magallanes. And Gilo from La Union. O, bora ito. Salamat kayo guys. And sa mga gusto mo pa-shout out guys, kung dili mo welcome sa inyong crush, welcome mo dili. So sa kanyang kahulat, just comment down below with hashtag Amaw. So guys, yun, be happy and